sa mga nagtatanong kung paano ang gagawin sa Windows, ganito lang. Hi, I'm Kenny Romasa of First Walltech Enterprise. And our mission is to help contractors like you to speed up your projects without compromising cost and strength. Go! Yes, kailangan nating i-drill kasi mag-i-expand kayo. Mag-i-expand yung flathead. Saka dito sa side, tapos yung naikat yung fiber cement board dito sa window, ayun na rin na ikakat mo para gagawin mong end cap yan. So after din nito, lalagyan mo ng wall angle, saka mo i-drill, lalagyan mo ng screw. So after mabuhusan, tanggal na ito, marireuse mo pa yung mga wall angle na ito, pati yung mga screw. I-emphasize ko to. Itong mga to, hindi kayo magkakaroon ng back jack na flats. Never magkakaroon ako. Dahil, meron tayong skin.